Ito na ulit tayo. Yesterday, release ng satin black sa Singapore. So, medyo maraming stock. Nakakalungkot. Pero, nakakuha kami ng tatlo. Pero one person, one pair pa rin. So, mag-unbox tayo. So, ito siya. So, size 9. Satin black. Dong. Satin black. Ito leather siya eh. Ito parang synthetic leather. Tapos ang satin black niya. Itong toe. Dito. Tsaka dito. Yan. Tapos nakaangat yung Air Jordan niya na wings. Tapos sa likod wala siya. Ilang logo. Ayan siya. Okay. Oops. Yun. Yan. Ito yung isa. Tapos napadaan kami sa JD. Nakakita kami ng human race na NMD. So ito yung pink. Swerte kami kasi isang ano na lang to, isang pares na lang sa size. So naswertehan pa namin. Last pair na siya. Ayan no. Last chance to buy. Limited sizes available. Yan. Ayan siya. So, extra lace. Size, ano size nito, baby? Size US 4.5, UK 4. Yan. So, dalawa. Tapos, Jordan. Nakakuha din kami ng mid na Jordan. Size nito 8.5 pero may 9 din ako nito. Noble red siya na black toe. Okay, tapos ito ay yung low. Ito yung low ng Jordan 1 ESG. Swerte kasi nakaraang release na to eh. Buti nag-restock. So ilang pairs lang yung nabigay. Pinakamura, pinakamaliit ata ay size 9. So nakuha pa ako ng size 9, sakto pa sa akin to. Pero may size 10 pa din ako isa. So ayan, nakikita nyo. Ayan. All black siya. Tapos makikita nyo dito nakalagay Paris. Ayan. Tapos ito parang satin din. Tapos yung likod niya. Tapos may logo siya ng PSG. Hindi po siya Presidential Security Group ha. PSG. Paris Saint-Germain. Ang alam ko ano to eh. Parang football club or tapos ito nakalagay sa likod niya. Yan. Din sa tang. Burda po siya. Yan, nakaburda. So, ito. Yan. Grabe. Ilang sapatos to? Isa, dalawa, tatlo, apat. Ganito na lang natin para makita niya. Ayusin natin. Yan. Yan. Tapos ito yung nakap kong isa. Alam ko limited to eh. So Adidas 40 siya. 40 say X. Pero hindi ko alam kung anong basa dito eh. Hendershim. Hindi ko alam. So kung alam niyo basa dito, comment niyo na lang sa baba. Tapos i-correct niyo ako kung mali ako. So, ito po, kung hindi nyo alam si Hendershim or kung ano ang pangalan niya, gumagawa po siya ng sapatos, maker siya din ng sapatos, pero nire-replica niya for example yung mga Jordan,
mga ginagaya niyang design, pero lahat po siya black. I mean, lahat siya balat. Tapos, handmade siya. Handmade siya. Magpapakita ko sa inyo yung ibang ginawa niya sa picture para makita nyo kung ano yung sinasabi ko. So, ito siya. Ito yung collaboration ng Adidas 4D. Yan. Swerte ako. Meron pang size nito para sa akin. Nag-iisa na to nung nakita ko eh. Buti nakuha ko pa. Yun. Yan. May mga Noble Red din akong na-low. Noble Red. Bukod dito sa 5, meron pa tayong nakap na 2 pang Jordan, isang mid, saka isang low. So, ito yung isang mid. Yan. Royal Toe mid. Ganda din siya. Partner siya dun sa dun sa red natin. Yan. So, ito ay 8.5. Swerte tayo sa 8.5. May mga size pa. Ito, 8.5 yan. 8.5. Tapos nakakuha din tayo ng Noble Red. Yun, no? 8.5 din siya. Dali. Yan. So, within this week, ito yung mga nakap natin na sapatos sa 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yan. Ito ganda nito, royal blue. Bagay na bagay kasama nito. Breads na mid. Diyan, no? Pwede. So, nagtatanong po kayo, opo, lahat po ng naka-display at pinakita ko sa inyo is for sale. So, pero limited sizes lang po. Again, ito 8.5. 8.5. 8.5. Ito, size 10. Size 9. US 4. 8.5 tsaka 9. Ito po ay UK. UK 8. US 8.5. So, US 8.5. US 8.5. US 4 and a half. US 9. US 10. 8.5, 8.5, tsaka 8.5. Kung may mga gusto pa po kayo, may mga sapatos pa po kami sa Baby Please. Kung po kayo mahiyang magtanong, pwede naman po magtanong. Sasagot naman po kami. Tsaka kung ano po yung size na meron kami, sasabihin namin. Tsaka baka po by next week, magpo-promo kami. It's either free shipping or voucher. Pero most probably kasi pauwi kami ng Pinas, ang gagawin namin kung nasa Pilipinas kayo, free ship namin sa Pinas kung bibili kayo sa amin. So, yun lang po. Have a good day. Click and subscribe.